Okay, itong pangalawang linggo ng Nobyembre, natapos po isang kaso at ito po yung pagpapatalsik dito sa madre na sinasanto ng mga kaliwa, ng NDF, ng mga so-called leftists. Pero ang Commission on Human Rights, ang daming ngaw-ngaw laban po sa gobyerno ni Presidente Duterte at sa immigration dahil nga dito sa pagbabalik sa Australia nitong madreng ito. Tulad po nitong balita sa Philippine Star, CHR, deportation order versus Sister Fox, deeply saddening. Nakakalungkot daw. Bakit naman? Ito, dito may image pa sa susunod nitong matabang CHR commissioner na si Chito Gascon. Sabi niya, foreigners visiting Philippines shouldn't lose right to free speech and assembly. These are political rights. These are not just civilian rights. And may argumento sa kanya na pwede yung mga civilian rights daw sa mga foreigners. Civilian rights in a republic is for citizens. There are human rights that are not equal to civil rights. They're human rights, they're more basic, and certainly not political rights ang human rights. The right to life, and so on. But voting, expression on national issues, that's another matter. Expression on international issues, baka pwedeng pag-usapan yan, pero on national issues, that's not part of the rights of any foreigner in any land. And we will have more legal arguments later on. Of course, ang argument naman nitong mga dumidepensa dito sa madring ito ay, hindi ko na din babanggitin ang pangalan dahil siguro yung iba alam na yan, and it's no big deal for me that her name is even raised. Pero siya ay nakikialam sa internal affairs ng bansa po natin. Yung mga bagay-bagay, mga issue na tayong mga mamamayan, na citizens of this republic are involved in. Tulad nitong larawan na to na pinaka-ebidensya. Doon sa maraming pagtatanggi niya na involved siya sa mga rallies, sa mga political issues, ito po ang nailabas na ebidensya. Sabi niya dito, free all political prisoners, kasama po niya yung Pamalakaya, Amihan, KMP, Anak Pawis, and so on. And itong Anak Pawis, Pamalakaya, these are NDF fronts, these are political. And she is a foreigner, interfering, getting involved in internal issues, internal affairs of our country, our republic. Now, yung unang depensa naman nila nitong nasa panig nitong madre, may missionary visa siya, may missionary mission siya dito, nananampalataya pa, is that the word, to preach the word of God and to do social work and so on. Pero pumaso na po yan sa unang attempt at deporting her kasi nga napakita na she was getting involved in these political activities. Pero napaso na yung kanyang missionary visa at ang ibinigay na lang ng immigration ay tourist visa. Immigration, the Bureau of Immigration finally found the way to get her out because of her political involvement. Palace maintains Sister Fox must follow the law. Panelo, the spokesman, said the absolute exercise of political rights is inherently exclusive para sa mga citizens lang ng Pilipinas, as stated by an operations order by the Bureau of Immigration, which we produced also here, Operations Order number SBM 2015-025, whereas foreign tourists in the Philippines are not entitled to all the rights and privileges granted to the citizens of the Philippines, specifically the exercise of political rights, which are inherently exclusive to Filipino citizens. Another one, Bureau of Immigration, Section 1, foreign tourists in the Philippines are enjoined to observe the limitation on the exercise of their political rights during their stay in the Philippines. Foreign tourists are prohibited from engaging in political activity as defined by law and jurisprudence, such as
but not limited to joining, supporting, contributing, or involving themselves in whatever manner in any rally, assembly, or gathering, whether for or against the government. Number 2, foreign tourists who violate the provision of the circular shall be subject to deportation proceedings and so on. Pero patuloy po ang Commission of Human Rights to respect the rights of foreigners. No? Bakit hindi naintindihan ng CHR na tungkulin din niya na paalala sa mga foreigners na to follow the laws of the Philippine government and the Philippine Republic and to remember and to remind foreigners of the difference between their human rights and the political rights of the citizens of this republic. Pero going technically and legally, let's read from Sasot Rogando, Sasot, columnist ng Manila Times. Ang paliwanag po niya, mahaba po to, but I just took one portion. In both the 1928 Havana Convention on Aliens and the Bustamante Code, at ito po ang ginamit ni Sasot, dahil po ang US, ang United States, kasama po dito sa convention na to. And this is a convention that was far back in 1928, 1930s. Non-citizens have no political rights. The non-citizens should refrain from engaging in political activities in another country. That non-citizens should refrain from engaging in political activities in another country is even proclaimed as a duty in the American Declaration of Rights and Duties of Man in 1948, quoting, "It is the duty of every person to refrain from taking part in political activities that, according to law, are reserved exclusively to the citizens of the state in which he is an alien." In other words, if there are Americans in the Philippines getting involved in Philippine politics and activities against the government and so on, sila po ay gumagawa din ng krimen laban doon sa batas nila. Now, we will have to check the Australian Constitution and see if this is part of it. But this is just to show that this is very clear. That the aliens and foreigners in a particular land have no political rights, have no right to get involved in internal political issues and affairs. Mabuti nga dito, itong mga aktivistang dayuhan ay nakakapasok pa, pero dapat tularan po natin. Ang Singapore, for example, ay among many other Asian countries, but I just picked this up about Singapore. Singapore to block foreigners from promoting political causes locally. So, malaman lang na may papasok na mga dayuhan na makikialam sa politika at magtataguyod ng mga political ideas or political philosophies or ideologies, hindi na po papasukan sa Singapore. And many other ASEAN countries are equally strict on these matters. So, as a former diplomat, Ado Paglinawan here may have some things to say on this matter. Ado? Well, definitely. Ano ba yung visa? Yung visa po ay an extension of the principle na tinatawag namin sa diplomasya na reciprocity. Ikaw halimbawa, US, Philippines, magbibigay ako ng visa sa missionary, pero magbigay ka rin ng visa para sa missionary. Parang gano'n lang. It's a parity. Pero ang basic ng mga exceptions to the rule dyan is precisely yung mga binasa mo, Kamentong. And pagdating sa political rights, ibang storya yan. Because wala na yan sa basic human rights. Sa basic human rights, foreigners, yung mga ganyan, yung aarestuhin sila, kailangan, may rights sila eh. Kailangan surrender sila sa embassy nila. Kung crime naman ang ginawa nila, kailangan merong presence ng embahado, ng kanilang representative sa embassy nila doon sa police station or whatever, And they have a right to a phone call to yung mga basic human rights, to counsel, to a lawyer,
precisely para ang kanilang mga karapatang pantao ay hindi ma-violate. Pero pag pumasok ka na sa politika, ibang storya na yan. Walang bansa na papayag. Binanggit mo nga yung treaty, yung convention na 1920s pa. Kasi, mga kabansa, ang visa is a privilege. Pag binigyan ka ng visa, you have the privilege to enter the country, but you don't have the right to violate its laws Provisions. and regulations. Tingnan ninyo sa Saudi Arabia, for instance. May pupugutan na ulo mga Pilipino na nahuli dyan na nagkaroon ng krimen. Is that a violation of the human right of that person when he violated the law? Alam niyo, pagdating dito kay Sister Fox, talagang isang alamid itong madre na ito. And ako naman, medyo, ang kinagagalitan ko rito, hindi si Sister Fox. Ang kinagagalitan ko rito, ang babakla-bakla nating gobyerno. Why? Siguro dahil matanda. Siguro dahil missionary. Siguro dahil babae. Sister Fox got a preferential treatment para sa akin. Na siguro she represents a faith that is common to ours, kaya binigyang galang, hindi siya binastos. Even sa immigration na mismo, binigyan siya ng all the long mile, no? That we can extend by any of our officials. Pero, kita ninyo itong alamid na ito. Huling-huli na hawak yung poster. At nagmamatigas pa. Tapos, okay, palalabasin ko na nagkaroon siya ng emotional attachment sa ating mga Pilipino, dahil napakabait ka natin eh. Pero pag-uwi po niya sa Australia, ano sinabi niya? There is a regime of tyranny in the Philippines. O kayo bang nanonood dito mga kabansa? Is there a regime of tyranny in the Philippines? So, dapat ang ginawa dito at susunod, ay hindi na ako magtitimpi, talagang isusuhestyon ko na sa Bureau of Immigration at saka sa Department of Justice na yung mga taong ganyan ay ideklara na persona non grata dahil mga walang hiya yung mga taong yan sa ating batas. So, walang utang na loob. Persona non grata dapat yan. Kaya hindi na po dapat pabalikin yung mga tao na yan. So, yun ang isang lumalabas doon sa mga sinasabi niya doon sa Australia na babalik at babalik siya pagka nawala na si Duterte. There is that tone of defiance against... mga kabansa, hindi ho kami hindi si Duterte yung problema dito. Siya ang problema. Well, ang idadagdag ko dyan sa mga problema, unang-una yung ilang mga sektor ng media natin, particularly Inquirer na paulit-ulit ilalagay sa front page na itong isang malaking maliit na maliit na issue, pinapalaki. Sila ang nagpapalaki po, no, yung media, yung ilang media at yung mga kaalyado nitong mga ito sa kaliwa. At ang talagang nag-aaruga at nagkakanlong diyan ay yung mga grupong karapatan, yung mga nakita natin dun sa placard, Pamalakaya, isang grupo daw ng mga fishermen na pwedeng mong ipagkasya lahat ng miyembro sa isang jeepney. Ayoko na sana makarating ito dito dahil kaibigan ko si Chito Baston. Baston o... Baston. Meron pa. Nakabaston na ngayon yan Ayoko lang sabihin Chito Bastos eh. Nasabi Chito ko na rin. Baston. No? Chito, by the way, bastos yan dahil kumikita yan ng higit 200,000 pesos a month para siraan ng ating pamahalaan. Kaya nga. Mula sa pamahalaan ng sweldo niya. At saka yung iba pa, kaya sabi ko nga, they found na medyo nag-associate sila kay Sister Fox dahil pare-pareho sila walang utang na loob sa ating pamahalaan eh. Samahan ng mga walang utang na loob, yung mga tao na yan. At itong si Chito Baston, bossing, dapat mag-resign ka na. Binigyan ka na nga ng 1 peso budget eh. Medyo... Pero naibalik yung budget. Naibalik yung budget.
Next year may budget ka na naman. Pero wala na eh. Bossing, 100 na ang na-autopsing biktima ng dengbaksya. Wala pa kaming naririnig sa'yo. Ha? Kaya sasabihin ko sa'yo, bobo ka! Oh, kawawa ka pag inabutan ka ni Larry Gadon. Sasabihin sa'yo, bobo ka! Chito, baston. Okay, Hindi anyway. pwede mo ulo mo. Pagsilbihan mo ang gobyerno dahil sumusweldo ka. My goodness, pambira naman. Huwag natin dalhin ang politika that far. To hate, to block. Ang daming tao nagugutom. Asikasuhin muna natin mga sambayan na natin nagugutom bago yung mga liberal democratic sensitivities ninyo na pinupromote ninyo values ng isang bansa na banyaga na hindi Pilipino. Ay kasuhin natin yung 30 million na marginalized Filipinos earning less than $200 a day. Naniniwala pa ako sa inyo. Isa pang narinig natin dito kay sa madring ito na ibalik na sa Australia ay yung EJK daw at ang narinig na nababasa ko sa internet sa Facebook and so on yung 20,000 na daw ang naging biktima ng EJK samantalang kasi nga ginagamit nila yung calculator ni Lenny Robredo na pinahiram sa kanya ng Smartmatic. 4 times 40 is 1,600. Wala pa akong 5,000 sa inyo, 12,000, 20,000, ang bilis. No? Extrapolated kagad sa inyo Dahil nga may agenda kayo. Kung doon lang po tayo sa totoo, huwag tayong masyadong high blood sa mga bagay na ganyan. Abay, iigsi buhay nyo. Kaya dito sa sa EJK, walang iba po kundi ang ating si Manny Pacquiao ang nag-lecture sa Oxford at sa Cambridge ba yun? Sa Inglaterra. Nung siya'y tanungin, walang extrajudicial killing sa Pilipinas. Dahil in other countries, it is simply called criminal killing. Yung criminal yung labas na, ang medyo na-involve lang sa drug enforcement, less than 5,000. Kung mas marami pa dyan, these are ordinary crimes na binabato ninyo dito kay Duterte dahil gusto ninyong boxing ng opinion na negatibo yung mama. So, isang yan na napupuntirya mo itong mga batikos kay Duterte. Ito ay ginagamit lang talaga ng mga elemento na gustong siraan ang ating liderato. Yung human rights issues, yung mga EJK, and yan ay nakakatulong doon sa mga elemento galing sa kanluran, the Western powers, Estados Unidos mismo, na natatakot sa mga inisyatibo ni Presidente Duterte. So itong ginagawa nitong CHR, ni itong Chito Baston na tawag mo, ay isang panlaban, nilalabanan nila ang pamahalaan natin, sinisiraan nila ang pamahalaan natin. Unang-una kami pinaltan nila ang definition ng human rights violation. Kasi kailangan sa kanilang lexicon o dictionary, magiging human rights violation lang yan pagka gobyerno ang perpetrator. Pag ibang tao na ang perpetrator, you cannot classify that as a human rights violation. Ngayon, bumaba na yung mga indigenous peoples natin, for instance. And they're complaining about human rights violations. Not by the AFP, not by the PNP, but by the CPP, NPA, NDF. Yan nga, yung CHR, yung Commission on Human Rights, hindi inaasikaso yung mga reklamo ng lumads laban sa NPA. So ito, wala yan sa kanila. Human rights issue ng mga lumads. Para sa kanila, may karapatan. Ayan. May karapatan ng NPA sa mga kalokohang ginagawa nila. Pero pagka sa datahan lakas o kapulisan natin ang gumagawa, it's a human rights violation. Pero kami walang naniniwala sa kanila as much as 76%
according to the SWS, hindi naniniwala 76% ng Pilipino na may extrajudicial killing dito sa ating lupa. Yun ang importante. Na mga tao, karamihan ng tao, hindi nabobola. No, hindi nabobola. Kaya we want to repeat that the Commission on Human Rights is pursuing nonsense dito sa Nance case. Napakaganda pa naman sana ng role ngayon ng CHR. And if I may be positive and less critical in this show, bakit hindi sila ang mag-lead nung citizens' response to drug rehabilitation, for instance? As a concrete and positive measure, organizing civil society, the church, the barangays, the companies, the businessmen, and everybody in community, to work and support the eradication of drug addiction in our country. Oh, yan, darating na. Darating na. Pulis pa ho ang nag-suggest na ang drug testing ay from grade 4 up to college na. Bakit? Dapat yung suggestion na yan sa inyo nang galing. Because prevention is a lot better than cure. Is a lot less expensive than cure. Hindi lang yun. Alam nating lahat na may breakdown of the family system na sa Pilipinas. Nandiyan na ang droga, nandiyan na ang social cost ng OFW sa separated families. Nandiyan na. Itong isang barangay chairman, ginulpi yung 16 years old. Nakikita na natin ang mga sungay ng demonyo. Samantalang tayo ang Christian nation in this part of the world. May ginawa ba And yet, nahuhuli ang mga Christians sa pag-respond sa mga kademonyuhan sa lipunan. May ginawa ba ang CHR doon sa kaso na binugbog na kabataan na yun? Wala pa nga eh. Oh, nauna pa si galit na galit si Eliasar, galit na galit si Albayalde, galit na galit si Erap. Ha? At nako, ewan ko lang, pag nakarating kay Presidente Duterte yan. Well, I hope pag dumating ang panahon na pwede nang palitan niyang si Chito Gascon, magawa po ni Presidente Duterte. No? But we have run out of time, Kaado, so paalam ka na muna. Well, thank you so much, Kamentong. And I hope naman, sa medyong kaparangkahan ko ngayong araw na ito, ay pagpasensyahan nyo na ako, hindi naman ako nagmura, nagpatawa lang ako ng kaunti, palampasin nyo na po kung medyo sa panlasa ninyo ay sumobra ako. Please respect my human right. Okay. So, you want to hear more from Kaado, doon po sa RPN1, 7:38 AM tuwing umaga, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. And every weekend, of course, this is replayed 3 times a week. And we're on YouTube, yung mga pagsusuri at yung mga issues na ating hinihimay-himay para maunawaan ng bayan at mabigyan ng direksyon. Maraming salamat po and have a good weekend.